guys! Welcome back to my channel, and for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng picture sa PicsArt using the word cloud. So they call it typographic editing. Yeah. So, punta tayo sa PicsArt. Okay, apps. Kung wala pa kayong application, you can actually download it sa Play Store or sa App Store. Yeah, and then you click this one, violet. Then, kailangan natin ng black background. So, dito tayo sa pick canvas. Then, choose nyo yung black. And arrow. Yan. So, check nyo lang to. Okay. This one, and then edit image. Ayan. Ayan, so a black background na siya. Then add photo tayo. Kuha tayo sa gallery. This one. Yan, si Dada Ronje. You can actually subscribe also to his YouTube channel. It's Panda XOXO TV. Yan. Yan, so punta tayo sa effect. Effect. Yan. Tapos gawin natin siyang black and white. Punta kayo ng FX. Then hanapin nyo yung black and white. This one. Then apply. Ayan. Then cut out natin siya. Click nyo lang tong icon na tao-tao para mas mabilis siya. Ayan. Kunin din natin tong kamay. Para sabay siya. Yan, then save. Yan. And then linisin nyo na lang using the eraser. Yan. Ayan, basta linisin nyo, kayo na bahala maglinis ng mga ganito. Yung mga sobra-sobra. Pangit kasi pag sobra. Ayan, then check nyo na. Yan, okay na yan. And then, okay na yan. Pag feel nyo okay na, punta kayo, i-apply nyo na. Yan. Then, punta kayo ng draw. Yan. Then, punta kayo dito sa layer. Then, nakikita nyo itong empty layer sa taas. Yan. Dalawa kasi yan. Punta kayo dun sa empty layer. And then, mag-add kayo ng photo dito. Ito. Yung word cloud, galing yan sa Google. You can actually search it. Type nyo lang word cloud. Yan. Then, search kayo ng different word cloud. Yan. Then, balik kayo doon sa layer. Then, dito sa opacity, adjust nyo lang para makita nyo na nag-fit yung mga words sa picture. Yan. Yung na bahala mag-adjust. Ayan. And then, yan, i-adjust nyo lang to. Then, punta kayo dito sa blend. I-click nyo yung multiply. Yan. Yan. Ayan. Kapag feel nyo okay na, yan, kapag feel nyo okay na siya, click nyo lang to sa taas. Merge nyo siya. Para mag-merge yung dalawang picture. And then, apply. Then, nakita nyo may mga sobra-sobra. Punta kayo sa tools.
Ayan, tools. Then, adjust. Ayan. Adjust nyo lang siya. Ayan, kayo bahala mag-adjust na gusto nyo. Ayan. Ayan. Then, kapag feeling nyo okay na yung design, then apply nyo na lang siya. Then, crop natin siya. Punta kayo ulit sa tools, then crop. Para fit. Ayan. So, yan na yan. Pwede nyo i-adjust ulit siya. Kung feeling nyo masyadong maliwanag or kulang sa liwanag. Ayan. Para sa akin, okay na siya. Apply nyo lang din. Yan. Finish. So, I hope you like it and I hope may natutunan kayo for this tutorial. And please don't forget to subscribe. Thank you so much for watching.